At kaya mo man nalikon dun sila. 11, 2, 4, 6. Ito ulit din na rin. Tag-isa ka. So, ano ba isa o na isa? Sa isa, mag-iyon. At si Lucy na kaya kinunin. Kinunin sa lawas ng sana. Wala ang treatment. Ako ka na ko ba? Kuha ako ng isa kasi nga nag-itribuon. Umanong mag-tulong si Lucy. Gali na nimo ang nag-brown na, wala na. Ay, nagsiit yung basta brown ng bukit. Puro naman Iya, napanas. iya mga ulo boy na brown. Hoy, dili na si Ikas na lang. Kasagutan. Talbos namang bukit. Ayan ulo na brown. Paano lang tayo na sa unggoy, nahurot na. Boy, Ha? palot ng bukid. Kasi katang lubot na yung pumalot. Bawa ka ni bulit kay. Lok ka. Pukson, dadlaw, asar na, job ka dadlaw. Kuman, mag-atong nyo ha. Dadlaw trabaho, kasi sotod, hindi may pas. Doon sila nila. Ay, dapat din nasa rakan ko ano ko. Ano ba, may kapasaka. Kung ba rin angay boy kay kuan. Dapat angay. Dako yung polo gamay ang kuan. Dan ulo. Ayay, nakabuli na. Ano, habol naman. Dangog man job. Ha? Ang pulang tadi, pulang tadi. Gimana bu? Boy. Ulo mo lang kundang ni ano dito. Bisa may nagbuka dito. Hinday. Palit na
Bahala ko. May latak ko lang sa kuha. Wala, bigyan daw. Basta naman ga. Anak na hindi sana. May asawa dito ba? Oh, mga viewers, Asawa dito. humana sila og coffee. Kuha, gagamitin nyo. Bahala. Boy. Alas 5 na. Oras na para manguli na ta. Bye-bye mga viewers. Bye-bye, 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 bye-bye.